Magandang hapon, magandang gabi sa Pilipinas, dito sa Dubai. Magandang hapon. Ang oras po natin here is going to 5 o'clock. 10 minutes, it will be 5 o'clock here. So today guys, andito po ako sa my medical center fitness here in Dubai. May vaccine ako today, appointment ko for my first vaccine, first dose ng vaccine ng Pfizer. Actually tapos na talaga ako nag-vaccine last March, pero sinasabi nga nila ito yung tinatawag ng booster ng aming first vaccine na Sinopharm. So, ngayon, nandito kami. There are a lot of people are in the queue. So, mamaya-maya, pagka wala na masyadong tao, tsaka pa lang kami, pupunta doon. Kasi marami pang nakapila, ang dami pang naka-line up doon. So, while waiting, dito na muna sa sasakyan. Hihintayin kung kailan maubos yun kasi yung timing namin is 5:30. So maybe by 5:30 naman tapos na rin yung mga tao nandyan sa pila na yan. Kasi by timing kasi eh. So kaya andito ako naghihintay that it will be done. Pero one of my friends naman, nag-vaccine na siya dito sa sinasabing booster. Pero ang sabi ng friend ko, hindi daw to booster, guys. Bale, yung binaksin mo ng Sinopharm, so by 6 to 3 months, wala na daw effect yun yung gamot na yun. So kaya nangyari, kailangan mapapalitan nitong Pfizer na tinatawag nilang Pfizer na vaccine. So, ang sabi ko nga sa friend ko, ba't hindi mo tinanong kung ano ba talaga, ano bang ibig sabihin na sinasabi nilang booster, pero sabi na naman hindi daw to booster. Para kasi, di ba sa Pilipinas, pagka naka-Sinopharm ka, bali yung quarantine mo is 10 days. Pero pag itong Pfizer, ang magiging ano mo lang, ang magiging quarantine mo lang is 5 to 6 days. So kaya ito ang for traveling purpose, kaya merong tinatawag na Pfizer vaccination ngayon. Tapos sinasabi nilang booster, although hindi naman talaga pala booster. Kasi yung binaksin ng first natin na Sinopharm, ibig sabihin wala na daw pala yun. So mayroong first dose and second dose sa vaccine na ito, itong Pfizer. So kaya guys, samahan nyo ako at abangan na lang natin kung ano ang pwedeng mangyari sa atin. Kasi marami, alam nyo naman yung mga haka-haka ng mga tao, di ba? Pagka na-vaccine ka daw, ang sabi daw, magli-live ka lang daw dito sa mundong ibabaw for 2 years. Let's see. Kaya kung minsan nga kasi yung nanay ko, ini-insist ko sa kanya naman, sige na, magpa-vaccine ka. Kasi, as in, lagi kang umaalis ng bahay, lagi kang may nilalakad. So, for the safety na rin ninyo, dahil medyo nagkakaedad na, ba? Diba? So, mas maganda na rin yung mag-vaccine kayo. So, kaya, yun, pinabaksin ko yung mother ko. Ang vaccine na itinake niya is AstraZeneca. Mabuti nga, sa awa naman ni God, my mother, she's a very safe naman. Nung pag-vaccine niya, sinabi ko talaga sa kanya, Ma, pagkatapos ng vaccine mo, kung may nararamdaman kang sinat or nilalagnat ka, just drink a paracetamol. Kasi yun lang yung makakapagtanggal dyan sa nararamdaman mong lagnat or sinat. So, sawa naman ng Diyos, nung nag-vaccine yung mother ko, time to time, I'm trying to call her through messenger na tinatanong ko kung ano ba yung, after niyang mag-vaccine, kung ano ba yung naramdaman niya. Ang sabi niya naman sa akin, wala naman daw.
medyo nahilo lang din daw siya at saka nung pagsalang daw sa kanya sa alam mo yung blood pressure, 5 times daw siyang ibinal blood pressure kasi daw medyo mataas daw yung dugo niya. Sabi ko, it's a normal lang yun ma kasi sa akin din naman ganun din yung nangyari. Siguro dahil mainit tapos isinalang ka doon sa pag-ano ng blood pressure. Pero talagang tataas at tataas yung pressure ng dugo mo. Pero ano naman yan, hindi ka naman nila din iba-vaccine or titigilan ng pagkukuha ng blood pressure kung hindi bababa yung iyong dugo. So, akala ko nga talaga guys, hindi siya mababaksin pero naging okay naman yung blood pressure niya. So, kaya ang nangyari, yun, nabaksin siya. Nung tinawagan ko, nabaksin na nga daw siya. So, I'm happy na nabaksin siya. Pero, syempre, nandoon yung nag-worry din ako. Kasi, alam mo naman, maraming hindi magandang mga kwento-kwento. Although, ang nanay ko kasi, meron talaga siyang, high blood. So, kaya ganun ang nangyari. So, after naman nun, asawa naman ng Diyos, everyday nagko-call kami, nag-uusap kami through Messenger. Okay naman daw siya, wala naman na siyang naramdaman. Kasi one of my friends also na nandito, nag-vaccine siya ng AstraZeneca guys. Alam mo yung nangyari? Halos ang taas-taas ng lagnat nila, tapos yung isa hindi makabangon sa higaan. Of course, ayoko rin naman yun mangyari sa nanay ko, diba? So, kaya andun yung kinakabahan talaga ako. Pero, yun nga, sa awa ni God, she's very fine and she's very strong person naman. Kaya yun, sobrang happy ako. So, her second dose will be on September 25th. Yun yung second dose niya. Pero sana, I hope, well, na ganun pa rin, okay pa rin yung magiging kalalabasan ng vaccine niya. So, guys, thank you for watching. And now, it's my time to go inside para pumila sa aking oras. Thank you so much for watching. And I love you all. God bless you. Bye-bye!